Lorenzo, kay Lola Manet, kay Lolo Gurin, kay Lola Roseng, kay Lola Naida, tapos kay Lolo Gurin, kay Lolo Gurin, kapatid. So, kanya-arrange na lang by family. Kung titis lang sa inyo. Thank you. 30 seconds left. Thank you po. We will begin in 10 seconds. Love you, Col. Ubusan na ito yung baso. Taban ko na. Oo. Balik ka na karon. Ladies and gentlemen, amo na nang ginahambal ko. Let's go! Wala bawal ba yung laki? Ano, sir? Wala bawal yung laki ba eh? Why bawal diriya single, double, triple, lucky bayi, hubong, putagugugtaw, pwede ya diya. Okay. Amo ta ka mo sinika palangga. Okay. Bring me susi ng sasakyan. Ako! 10, 9, upo agad! 5, 4, doon! Kol! Okay. Pakitaas ng susi ng sasakyan. Hindi na susi mo. Hindi ka kapungko eh. Susi. 1,000 peso bill. 10, 9, ay! Gamayan ka lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ganing ginatudlo naton sa pamilya? Kung Christmas dapat bigayan. Sugot ka mo nga idugang naton ni sa aton grastuhon sa buong adlaw. Grabe ako. Yes. Carla. Hindi pa na ako. Ay, sugot ka kay hindi man imo. Sure boy, why ka mo sini? Bring me lighter. Tan! Lighter! Ano nga si tatay mo? Hindi ko balaan kung mahus ako or ma-babysitter ako sa pala. Kakaramba siya. Okay, itaas ang ball. Ayaw, lighter. Okay. Ibalik ang lighter. Bring me bisita na magaling kumanta. Ay! 10, 9, 8. Cool! Okay. I-check ko muna ha. Sino ang dala mo, sir? Okay, sino ang dala mo, sir? Sir, magaling kumanta yan. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. ay Lunes, Tama tupon mo. Martes. Ay! Hindi ba, te? Hindi ba may natabo? May natabo pa nung Lunes. Relax. Hindi ka magdali ka may natabo pa nung Lunes. 1, 2, 3, and Lunes. Nang tayo'y magkakilala. Martes. Nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules. Nang tayo'y Ay na. Sige. Attend ka na reunion. Paatuhod. Balik at paa.
Okay! Thank you so much, Kuya. Balik ako. Tiin ka ng kinder. Paa, tuhod, balikat paa. Balik siya. Sala, gini sa maestra pa itong kinder line lain lyrics niya. 2, 3, 4, Merry Christmas! 5. Merry Christmas, everyone. Eto po. Yan. Kaya pa. ATM. Sirs, once again, thank you very much for our sponsors, our former Barangay Kagawad Patrick, Ivan Isaki Bartal, for our sound system, and syempre the talent field host Sherry tonight or this afternoon. Maraming salamat po. For our raffle prizes, 30 packs of rice sponsored by All Apo of Mr. and Mrs. Leopoldo Isaki.